Buti kung walang butas dyan. Hindi pa ako nakapunta dito. Bagong daanan, oh. Ay, Liam. Dito medyo Ang lalaki. Oh, may ano naman dyan. Kulang yung isang saging. kinulang yung isang saging. Maliit lang naman kasi, oh. Hinihintay namin si Jem kasi may balak kami ngayon konting bike tour, yung short lang na trip. Kasi magandang weather, kaya sabi namin magbabike na lang kami kasi yung sasakyan namin nasa ano pa rin, wala pa, hindi pa tapos na gawa, hindi pa na-repair, kaya wala pa kaming sasakyan. So magbabike na lang kami. Oh, ayan na yung bumbaan. Makati daw yung ano niya, yung likod niya. Here. Oh, yung bike pa ni Liam. At panghuli, yung bike ko rin. Tapos na. So, let's go. O dito may drinking water area na naman dito pero nakasarado ngayong winter. Sa spring na naman. Tapos bubuksan. Nilalamig si Jeff kaya mag-scarf. Nilalamig ang ulo. Stop over muna kami dito sa my playground. Oh, may bagong sasakyan na si Liam, oh. Taraki pa eh. Oh, front view. Talagang jeep na jeep. Pang safari. O si Liam may ginawa daw ice cream para sa amin. Kakain nga tayo ng ice cream. Nee, noch nicht fertig. Aso, hindi pa tapos. Das ist jetzt schmeckt. O, tara na daw, sabi ni Liam. Sige. Automatisch. Ging einfach Siyang auf cool na. Grill area dito sa may banda dito. Oh. Kasi dito sa Germany, di pwedeng basta-basta mag-grill kung saan-saan. Kailangan may ano rin, yung area na pang-grill lang. O dito may well, oh. Nabasa ni Jeb na 1908 ba, Jay? Yeah. 1908. Tagal na, ano? Pero nakasarado kaya walang tubig. Yun, kasi winter. Sa likod ng well, may pataas na daanan at may upuan doon, oh. Oh, nakita nyo ito, yung sign na ito, pang kabayo ditong banda dito. Pwedeng papasyal yung mga kabayo. O sige, tutuloy na natin. Dito sa mawalang tao. Ikinabit ni Jeb yung cellphone dito sa may bike. Kaya wala na akong hahawakan. Hindi pa kami pumunta dito, ah. Taba, kanto pa yung nakaumay dito yun niya. Katalang. Kaya Liam yaman, we noch nie, schau mal. Yeah. Hindi pa ako nakapunta dito. Bagong daanan, oh. Sa may side, may ano, dito. May tubig. Ha? Ang ganda nito. Oo, ang ganda, sabi niya. Pero ano dito, maputik. Yeah, hab schon gesehen. Kailangan mag-ingat rin kasi yung kung may putik madulas. Kasi yung gulong ko pang city lang talaga. Si Liam yung gulong niya kahit may putik pwede kasi malaki.
Oh, may maliit na bridge dito. Oh. May maliit na bridge. Ang cute. Saan tayo? Ewan ko. Dito? Ah, Or si Liam. Liam, welche Richtung? Links, rechts, geradeaus? Über die Brücke. weiß nicht genau, aber hier, das probieren wir da. Ah, sige. Okay. Papasok na daw kami dito. Ay, nako. Kailangan i-ano na natin yung bike natin. Das heißt schieben. Tulak. Itulak pala, oo. Kailangan itulak na natin yung bike natin kasi hindi na diretso ang ating daanan. Komm, nach mir, nach mir. Nach mir, okay? Kaya po, pag natin ma-flat tire dito eh. Nein. Oh Gott. Bleib da, stehen bleiben. Dieser Hügel. Ah. May nakita si Liam doon. Das hab ich zuerst gesehen. Yeah. So, Gawa lang tayo ng daan. naiwan na yung mga bike. At ewan ko kung anong gagawin ng mga ito. Ah, gagawa sila ng daanan kung saan kami dadaan. Hier. Hier. Warte. Ay, wala na yung shoes ko. Diretso na yan. So, let's go. Ah, parang dried dyan. Ano, sa loob. Oo, basta diretso lang tayo. Dito lang may basa-basa. Was ist dieser Hügel? Ich hab Angst. Ah, ano daw ito, sabi ni Liam. Ano yan? Uy, ano to? The anti-ant. Oo, pang bahay ng ano to? Ng... Mal spüren. Yeah, Mga Oh, was, ants. können wir graben. kuton. Oh, Ito yung Ilocano. koton nun. Eise. Meron, Liam? Saan? Wo? Ich sehe keinen. Versteckt. Siehst du das Schwarze da? Nee, gar nicht. Mama, da. Ah, ja, ang lalaki. Und da. Ayan na sila. Saan? Kita ba? Schon weg. Malalaki. Malalaki. Oo. Pero hindi kita sa camera. Ameisenhügel. Guck mal, da ist ein Mini-Loch. Ay, sus. Da muss man auch einen Weg machen. Ist ein Weg, oder? Da ist kein Weg. Ay, apo. Da ist sogar Äste, Mama. Apay, dati rumuwaran tayo ito eh. Oh, si Jeb Ja, na. gleich. Ikaw na ang mauna kasi hindi ko alam ang Oh, daan. sige. Oh, Alia, machst du einen Weg? oh, sige. Schön. Das ist gut so. Warte. Leon, warte da. Jetzt komm du und dein Fahrrad hier nehmen. Kein Weg. Ist etwa krank. Nein, nicht tragen. Einfach fliegen. Ah, lecker. Imbagnuan nga madadal ti bike tayo dito eh. Maikaw kawit nga kung dagitoy. Hoffentlich wird die nicht ins Ordentliche ins Kaka treten. Einfach hier nach. Wala tayo. Buti kung walang butas dyan. Kasi parang ano, hindi kita. Alam mo, sandali. Tignan nyo, kasi maano eh. Warte. Malalim ba? Kung mag-ano ka dito, magkanon, parang pumapasok yung paa. Baka maitinag tayo dito. Reich. Wir müssen jetzt hier lang. Okay? Ja. Wir sind
Sehr tief im Wald jetzt. Mittlerweile. Noch tiefer im Wald, wo Bergen sind. Noch, Das ist jetzt so. Warte, warte. Warte. Jetzt, Jetzt geh vorbei, Liam. Jetzt komme ich. jetzt. Saan tayo napadpad dito? Napadpad tayo sa... Ay, mali yung daan. Dito tayo. Ayun, may daan na dito. Liam, here. Dito? Oo. Tama ba? Oo, kasi dyan talagang Maano na dyan. wala na yan. Oo. Dito na. Dito na. Sige. Yeah. Oh, mag-atras muna ako. da komme ich raus. So, Liam, An den Hügel. geht's? So, jetzt kannst du vorbei. Vorsicht auf dein Fahrrad. So. Ako na ang susunod. Here. Ang paldi. Ayun, ang hirap naman. Pataas. Nakita yung mga grass, oh. Malalaki. Ayun na. Oh. Dito, oh. Dito, oh, may malaking butas na naman, oh, galing sa mga bomba na naikwento ko nung last video. Ito, ang lalim. Laki. Sundan na natin ang mga ito. Nahuli na ako dito. Nini, tikas na kita? Itaas mo yan. Ay na, madadaan. Ito bike. Da. Geradeaus, Liam. Diretso to eh. Diretso. Nee, naikat dyan silaw. Liam, dein Licht. Ay, nagkat silang. Dito yung cover. Di bali i-cover lang naman yun. Ganun man ito. Sige. Na toll. Geht Da ja muss auch noch man ab. gucken, dass nicht, wenn Dann was... wird es auch noch knapp. Hier ist ein Weg. Oh, may ano dito, may konti truck ito pa. Dumaan yung truck dito. Oh. Jesus. Ate, net niet te snel, Liam. Ja. Ja. Ay, at least may daan. Pwede na siguro magsakay, oh. Hindi, madulas. Madulas daw. May daanan na. Ay, nako. O, dito na tayo sa daanan na normal. Ayoko na. Ay, salamat. Warte, Liam, warte. Ja, ich fahr vor, oder? Itaten? Ja, geht. Da kommen wir ja beim Kuhse irgendwo raus. Ayan. Mag-break muna tayo dito mga kaibigan. May ano ka? Anong nandyan? Ay, may apple tayo, oh. Maganda dito. Pwedeng mag-picnic dito. Ang lawak dito tapos may mga puno dun sa ano, sa paligid.
Kami, saan tayo galing? Diyan o diyan? Ah, dito. Dito pala. Diyan kami galing. Mag-break muna tayo mga kaibigan. Ang problema, malamig. Pero pagka nakasakay ka na at nagbabike ka na, malamig yung mainit. Umiinit yung yung katawan. Pero yung hangin malamig, no? Kaya yan, tinanggal yung jacket. Nasaan na yun? Masarap? Mhm. Banane nochmal. Nochmal. Tanim meine. Ginugutom siya, oh. Talagang grabe yung gutom nito. Oh, yan. Saging, Kulang yung isang saging. kinulang yung isang saging. Maliit lang naman kasi, oh. O, Maliit i-reserve lang. mo na yan para sa kanya mamaya. Hmm. Kasi magugutom na naman ulit to mamaya. Dati Di ba? pa. Oh, ito yung mga service namin. Oh, oh di ba? Saan pupunta yun? Wo willst du hin? So, Nakaforscher. gusto daw niya nung ano yung erforschen sa ano? Tagalog? Discover. Mag-discover. Mhm. Oo. Oh, di ba? May pupuntahan si Jeb. Papanam, Jeb? Hmm? Papanam? Nak umisbo. Iihi lang ako. Ang ganda talaga dito. Oh. Doon si Liam, oh. Nagsaw ka di? Pupunta daw Oh ako my doon. goodness. Sabi ni Liam. Kung ano ipapakita Ayun, niya. solve na tayo. Tapos ka na? Solve na. Nakitan ti army doon na di. Kita mo na gito yung gamit tayo. Yeah. Kame. Liam, wo bist du? Ah. May nakita si Liam. Liam, warte mal bitte. Ah. Okay lang naman. Hindi madulas. Andali nga. Ano yung daanan ko eh. Dito na lang. Na gut, schön. Ah. Ah. Dann geh mal auf die, Schön. die haltet dich. Die sis, gell? May ginawang maliit na tulay. Kaya na yan. Kaya ako. At kaya. Ach, wie süß. Komm, geh mal rüber. Ganz rüber. Da. Okay. Oh, da hast du ja was entdeckt. Hä? Ja, deswegen will ich auch das erforschen und da hinten ist so ein Baum. Ah. Papa, Oh. Uiuiui, Liam, sonst sind deine Schuhe. Ah! Liam, das ist rutschig. Bist du nass? Nee, bin ich nicht. Ich bin schnell wieder. Ah. Das nicht. Nur Gut, meine die Schuhe sind. innen. Nee, ich nicht. Innen nicht nass. Ja, ich muss ein bisschen hochkrempeln, damit nichts kommt. Hoch. Enjoy siya dito. Gusto niya yung Ich muss ganito Papa, na. ich hol Papa, okay? Ja, er kann die Fahrräder ja nicht dort lassen. Wenn, dann müssen wir mit den Fahrrädern hierher kommen, okay? Wir sagen ihm Bescheid, dass wir herkommen. Ja, schön, oder? Mhm. Mm. Nauna na sila. Kailangan bitbitin natin to mga kaibigan. Oh, yan. Hindi kasi po pwedeng ano dito. Oh, saan? Ayun, may airplane daw oh. Dun sa taas. Oh.
Tayo naman, isa-isahin natin yung mga bike. Lagay muna natin dito to. Huh, mabigat ang mga bike na to. My goodness. Einhorn munter. Ah, Und dann Oh, oh, kailangan ingat ka, mag-ingat. ah. Magalaw to. Oh. Ay, nako. Buti Madulas. kung hindi ka madulas dyan. Hindi ako madudulas dyan. Pag nadulas ako, di, pasensya na. Ingat kayo dito, madulas dito, oh. So, ayan, ilagay muna natin yung mga bike dyan. Mach deine Jacke zu, Liam. Komm. Warte. Jetzt bin ich dran. Welches Fahrrad ist am schwersten? Dahil Fahrrad. Ah, Napakabigat ng bike mo. kasi maraming karga. Kargado. Maraming epektos. Wow. My goodness. Oh, my fish daw. Echt, Liam? Ich guck gleich. Nako. Ang dulas ng daanan. Zeig mal, wo ist Fisch? Aber klein. so mini klein. Ah, may, Da weg. may maliit daw na Vielleicht fish. siehst du einen. Pero wala akong makita. Hast du es gehört? Das war Papa sein Fuß. Pagod ka na? Medyo. Ako Pero na. kailangan Ako nang mag-ano dyan. mabigat. Napakabigat nito. Ito yung pinakamabigat na bike. Oh my goodness, magalaw kasi ito parang Liam, geh mal weg da. masisira. Zum Glück ist nicht da. Ay, nako. Cool gemacht, oder? Tapos na. Fein. Was willst du? Komm, wir gucken, vielleicht sind da Fische. Ja, guck mal. Ay, apo ka. Hier kann die hoch und runter. Nimm dein Fahrrad jetzt, Liam. So, jetzt geh mal weiter. Tutuloy na natin. Ich gehe vor. Hier ist es Oh, may ano naman dyan. Kailangan buhatin na naman to, oh. May kahoy. so. Ah. Einfach. Warte, warte da. Ako muna, Okay. tapos ikaw naman. Liam, fahr jetzt kurz vor. Okay. Sag dann, wenn Stopp. Weiter. Ich glaube, das schaffe ich. Kaya yan? Kaya mo? Oo, kaya ko siguro. Mabigat yan. Sandali. Oo, mabigat. Napakabigat niyan. Dali. Yan. Good. Let's go. Bati, Liam? Ay, nako. Saan tayo dito napadpad? Mag-ingat ka dyan. Napaka-kitid yung daan dyan. Sandali. Liam, warte doch. Ja. Das ist alles gut. Madulas ditong daan dito. Grabe. Einfach rüberfahren. Oh. Okay. Pass auf, das ist matschig. Ja. Sige. Oh. Warte. Nochmal. Ich muss nochmal die Fahrräder tragen. Mahaba pa ba yan yung daanan na yan? Ay, nako. Ito. Saan na ako dadaan dito? Ne, warte, Liam. Vor, weil ich bin kleiner. Warte, Liam, warte.
Komm nicht rüber. May ano naman dito puno. Unahin ko to si Liam, ha? Unahin ko muna siya. Okay. Nimm den Stock Warte, nein. raus. Nein, nein. Liam, nicht, weil. Okay. One man down. Ja, warte. Äh, Warte, Liam. Ihr müsst da jetzt durch. okay. Kasi dito medyo Okay. Ich putze den Baum. Damit nichts Dreckiges ist. Hier war es zum Beispiel was Grünes. Oh, yung bike ko pa yun. Ang kukunin. ang bigat. Yan. Okay. Geh mal, weiter. Den brauche ich. Yan. Let's go, let's go. Den brauche ich. Let's go. Du musst ihn zu Papa wieder tun, den Stock. Sige. Das schmeckt. Ipunin natin yung ay nako. O sige. Yung mga collection ni Liam, oh. Meron na naman. Meron na naman isa. Sige. Sige lang. Wir sind da, Papa. Oh, sandali. Pwede ba tayong umano dun? Ich muss den mal so Meron daanan? Eh, Ah. punta ko muna kasi parang Oh, sus. parang wala tayong daanan dun. Ayoko tignan nang natin. balikan itong daan na ito. Tignan natin Sige. kung may daan tayo. Oh, ito naman yung isang sagabal, oh. Sandali, Liam. Pilze. Bate, Liam. Tignan natin kasi parang dito sa bandang to wala na, walang daan, oh. Tubig. Pero tignan natin kasi hindi ko makita dun sa ano. Meron palang daan. Oh my goodness. So meron pala, akala ko wala, meron pala. Pero kailangan buhatin natin hanggang dyan, oh. Dito tayo dadaan. Buhatin natin yung mga bike hanggang dito. Oh, ito na yung talagang daan. Oh, di ba? Oh, nandun sila. Naghihintay. Unahin ulit natin si Liam. Hier, Liam. Schiebst dein Fahrrad. Okay. Und warte da vorne, ja? Okay? An der Brücke warte ich. Ja, da vorne, wo du nicht mehr weiterkommst. Okay. Nein, da ist keine, ja, da ist eine Brücke, aber das ist Ding, ano na yun? Yun ang tamang daan. Ay, nako! Warte da, ja? Oh, das hast du richtig gemacht. Ayan. Parang may mabaho. Buti kung hindi ako nakaano ng tae. Utot mo siguro yun. Hindi. Iba Ewan ko eh. kung ano yun. Siguro may tayo ng ano to, ng wild animal dito. O, di ba? Bakit? Das stinkt echt jetzt. Das gibt's ja nicht. Mm. Mabaho daw. Ewan ko kung ano Oo, hinahanap talagang dito. nag-angot talaga? ya. Ewan ko. Siguro may patay na ano dito. May patay na... Oh, ewan ko. Saan kaya yun? Patay na ano dyan, oh. Na animal. Oh, di ba? Das stinkt. Dali, mauna ako, ha? Sige. Ayan. Huh.
Ay, nako. Adventure of a lifetime ito. May maliit na tulay. Yun ang tulay. Oh, yan oh. Ay, May maliit ang tulay. Sa tayo dito? Kailangan anuin ko ulit yung ano. Yung ito, kunin mo yung camera. Hawakan mo. Yung bike. Maghintay ka dyan. Mag-ingat ka, baka malaglag ka dyan. So, Liam, Marty, coach. May daanan na tayo dito. Miginas sa na phone ya. Ang baho dito. Ewan ko ba. Amoy tae ba talaga? Pero wala naman. Kung yung mga gulong. So ito pa. Ay nako. So, Liam Vorsicht. Haben wir es geschafft. Wo gehen wir jetzt hin? Nach Hause? At last mga kaibigan, ayan na oh. Wir haben geschafft. Yay! Huh? Wuhu! Wir schmeißen alles weg. So, diyan kami galing. Wir schmeißen das in Wasser. Ayan, magpahinga muna tayo dito mga kaibigan. No? Mag-snack muna tayo. Oh, yan. May, ano yung kinakain mo? Cookies. Cookies. Oh. At ako naman ay pinagpawisan. Saan tayo? Andito tayo ngayon, sa may blue na yan. Oh. Talagang nasa pasulok-sulukan tayo. Oh. Dito na Malayo ang pa yung ano, yung Wo sind syudad. wir, Mama? Hier. Aber wo sind unser Haus? Das sieht man hier nicht. Ah. Bye!